sabi niya, you don't have a reason to be lonely. Ang daming blessings kay Lord, ang daming magandang nangyari sa buhay mo. So, ba't ka malulungkot? So, something like that. Alright, so positive day, G-Livers. This is Dr. Gigi Sunga from I Can Change Project. Magandang Friday, I think Friday ngayon. Magandang Friday morning sa lahat ng G-Livers natin. And this is the first time po tayo mapanood sa YouTube channel. Thank you very much. Please subscribe. Click mo na po yan, Doc. Gigi Sunga. Alright, so nandito tayo ngayon sa Singapore. Welcome to Singapore. Welcome ko na yung sarili ko. Yeah, it's a treat ng school namin, buong management team. Nandito kami mula Basic Department, Grand College, and with our president. Thank you, Ma'am Flora, for the treat. Okay, alright, so since nandito tayo sa Singapore, at marami tayong mga G-Livers dito na OFW, mga nagme-message, hopefully I can meet you this afternoon or sa gabi or... Let's see kung paano tayo magkikita-kita, okay? Ma'am Lin Kinto and iba pa, marami nag-message sa atin. I think mga 10 ang nag-attempt na makita tayo, okay? Anyway, so since OFW, ito nang pag-usapan natin. Ano nga ba ang coping mechanism ng mga OFW pag nalulungkot? Okay, so dapat meron tayong tinatawag na coping mechanism or paano mo nilalabanan o paano mo ina-adjust ang sarili mo, how you cope up with loneliness. Yeah. So, Doc, ba't naman loneliness? Ang loneliness kasi, whether you like it or not, ano siya, bigla na siyang mahampas sa atin. Hampas talaga, no? I mean, bigla natin siya na-experience, di ba? Kung yung hindi nga OFW, ang daming na-experience na kalungkutan sa buhay, di ba? Kahit nga mayaman, di ba? Or any ordinary people can experience that. So, much more ang mga OFW. Dahil malayo kayo sa territory nyo. Imagine living a life ng malayo sa family. Imagine that. And ito I just realized kagabi. Kasi alam nyo pag, ito galing kami Macau ni Ma'am Joyce, Macau, Hong Kong, tapos ngayon Singapore. Alam nyo, nakikita kong napakahirap talaga yung language barrier. Alam mo yung di ka nila maintindihan. Alam mo yung nasa airport sila, hindi sila mag-attempt na mag-aral na kahit ano lang English. Kahit na, okay, ano, nagagalit si Doc, hindi naman. So, ibig sabihin, mahirap kasi ang daming adjustment sa buhay na isang OFW. Okay? So, yung paligid mo, amo mo, work mo dito, relationship mo sa mga kasama mo sa work, everything. Okay? Everything can be a cause of loneliness sa lahat ng mga OFW. Right? Then, plus the fact na malayo ka pa sa ano man tawag dito, sa family mo, di ba? Then, marami ka pa iniisip na finances, yung mga babera mong utang, yung mga, ang tawag dito, yung mga responsibilities mo, di ba? Tapos may worries ka pa sa mga anak mo, may worries ka pa sa asawa mo, may worries ka pa sa nanay mo, sa tatay mo, sa mga kapatid. So, in other words, ang dami talaga. Pag tinignan mo, sasabihin mo na sa sarili mo, oo, malulungkot nga siya. Yung parang kahit nalungkot ang isang OFW, parang justified because of these many factors. Parang kaya mong tanggapin. Oo, kalungkot-lungkot talaga yung buhay niya, di ba? Kasi meron man ng mga tao, hindi naman kalungkot-lungkot ang buhay, naglulungkot-lungkot talaga. Naalala ko, meron akong kakwentuhan, huwag na natin magiging ang pangalan. Sabi niya, you don't have a reason to be lonely. Ang daming blessings kay Lord, ang daming magandang nangyari sa buhay mo. So, ba't ka malulungkot? So, something like that. Tama naman, di ba? So, in other words, yung mga kaibigan natin, kababayan nating OFW, sila talaga ang nahihirapan. So, dapat meron silang mga coping mechanism para malabanan naman nila yung kalungkutan. Kasi ang kalungkutan po, if left unattended or hindi natin siya ginawa ng paraan, eventually, madidepress na tayo. Di ba? Ang dami ko pong kino-coach, Ma'am Lovely, Ma'am Love. Pwede bang tampakita? Ito, ang ganda ng kasama ko rin. Oh. Good morning. Ayan, #1 G-Liver ko sa school yan eh. As assistant principal namin, talagang dumarating pala ako sa gate. Ano na yan eh. Kaya, alam niyo, saya ngayon ni Ma'am Lovely kasi nakasama niya ako sa room. Ako yung kasama niya sa room. Si principal, si principal, at si assistant principal. Yung mga estudyante natin, iniwan natin. Iniwan natin sa school. Anyway, so, ang tawag dito. Tama ba ako, Ma'am Lovely? Kasi si Ma'am Love is wife of an OFW, di ba? Okay. Dumating din sa kalungkutan si Sir Joval, no? Opo, siya nalungkot, ako hindi. Nalungkot siya? Nalungkot siya, ako hindi. Oo nga. Pero may mga point na nalulungkot talaga, no? Opo, ganun po talaga. Oo. Pero para sa pamilya, ganun po. Sakripisyo. Oo. Oh, yeah. Mamaya, pag-aaralan, ano, interviewin kita ng solo, Ma'am Lovely. Okay, so, no, nangyayari talaga siya. So, ano yung coping mechanism ng OFW? Una-una, dapat alam na isang OFW. Ito, ang pinag-aaralan natin sa labang OFW, paano mo ma-survive, paano mo malabanan ang kalungkutan sa buhay dyan, sa ibang bansa. Yan ang pag-aaralan natin. So, una, alamin mo, anong cause ng kalungkutan mo? Kasi, dapat i-ano natin, i-categorize natin. Yan ba ay legit na cause or gawa-gawa mo lang, di ba? May mga cause, yung mga binanggit ko una kanina, yan talaga, cause ng kalungkutan mo talaga yan. Pero may mga kalungkutan kasi, baka mamaya, hindi naman siya talaga kalungkutan. O ikaw lang may gawa. Okay? For example, gumawa ka ng hindi tama sa ibang bansa. Siyempre, nalungkot ka. Di ba? Lumabag ka sa batas. So, ikaw naman kasi may control niyan, 'di ba? So kaya alamin mo ano yung cause ng iyong kalungkutan. Like kanina, alam niyo, kagabi, madaling araw na pala 'yun, no, Ma'am Lovely. Nag-orient yung aming yung tourist guide. So sinabi niya yung mga batas sa Singapore. At nakita namin yung yung kahigpitan nila dito. In fact, merong kami experience. Gano'n sabihin. Batas kasi siya para talaga. So, pag na-engage ka dyan, yan na self-inflicted loneliness ang tawag dyan. Yung mga alam mo ng mali, sinigi mo pa, self-inflicted ang cause niyan. Self-inflicted loneliness. Ikaw may gawa ng kalungkutan. So, kaya, pag ganyan, ikaw may gawa, wala tayong magagawa kundi harapin. Okay? Harapin ang consequences ng mga ginawa natin. Mga desisyon natin diyan sa ibang bansa na dinesisyonan mo na alam mong hindi mo dapat ginawa. Okay? So, anong coping mechanism mo pag ganyan? Ang coping mechanism mo, ganito na lang. Okay? So, pag ikaw ang may gawa na alam mo kasalanan, intentionally ginawa mo, una, harapin. Diba? Harapin. So, like dito, they are beating, Ma'am Lovely, hinaampas nila, sabi ni Kuya, di ba? Opo. Oh, hinaampas pala dito. And worse, binibita no? Ma'am? Tama ba? Yes, po. Mga ibang kasalanan. So, oo. Yeah, so, may mga ganon. Or policy sa company, policy ng amo mo, na nilabag mo. Ang coping mechanism mo dyan, pagtanggap lang at pangako sa sarili mo na hindi mo nagagawin. Okay? So, alamin natin ang cause ng kalungkutan mo. Okay? Kung ang cause naman ng kalungkutan mo ay hindi mo naman kasalanan, hindi sinasadya, like loneliness talaga, atake talaga because of your family, so dapat meron kang mga paraan kung paano mo lalaban ang kalungkutan sa family mo. Yan ba ay meron kang time sa kanila once a week? Parang ikaw laban nung time mo, meron kang time once a week. Okay. Paring Joel. Kumpare ko pala si Paring Joel. Every Sunday. Sunday lang po. Sunday. So, ibig sabihin, Sunday lang kayo nag-uusap? Hindi naman. Kasi busy ka sa work. Nag-uwi pa ng work to eh. Everyday naman. Everyday. Oo. Yung buong araw po ng Sunday. Yun na yun. Okay. So, kung halimbawa nalulungkot ka caused by family, kasi, isipin mo na, halimbawa, Lunes, lungkot ka na agad. Martes, you look forward for the day na makakasama mo sila. Makakausap mo. Halimbawa, Monday, nalungkot ka. Tuesday, nalungkot ka na. So, isipin mo na lang, darating din na Sunday. Sunday, maghapon ko sila makakausap. Diba? So, at least you're looking forward for a beautiful thing. That is, makausap mo sila. Diba? Or, umaga, nalungkot ka. Mamayang gabi, magkakausap naman kayo. Sabihin mo na lang, mamayang gabi naman, magkakausap kami. So, you look forward for something good to happen. Okay? So, that's one. dapat alam mo yung time na makakausap naman yung family mo, di ba? Okay, so kung another coping mechanism mo, example, paano ka ba pag nakita mo na yung picture, punta ka sa profile pic ng kinakalungkot mo, sasaya ka na. Di ba? Parang, ano yung tawag doon, stalker? Nalalaman ba pag tinignan mo yung profile pic? Hindi naman po. Hindi. Sige. So, anong tawag dito? Alright? So, tignan mo yung picture, di ba? Kaya nga iba, nung araw kasi uso yung ano eh, meron pang tape, Ma'am Lovely, may voice lesson, ay voice record. Ang tawag doon, tape. Tape. Hindi, ano, may tawag dun eh. Yung nire-record mo tapos pinapakinggan nila. Voice tape. Yun, voice tape. So, di ba, papakinggan niya paulit-ulit ng mga OFW, di ba? Sayang, wala na. Pero ngayon, yung mga previous na pag-uusap nyo, messenger, yung mga, ang tawag dito, pictures doon. So, tinan mo na lang siya, di ba? And higit sa lahat, tinan mo na lang ang coping mechanism dyan sa loneliness if caused by your family. Tinan mo na lang yung mga mangyayari maganda sa inyo. Like, yung mga pagbuo ng pangarap. Isipin mo na magkakabahay na kayo, magkakanegosyo naman kayo, na hindi naman kayo lifetime na nandyan, di ba? Hindi kayo forever na nandyan, di ba? Isipin mo na uwi ka, in 3 years lang naman to, madali lang in 3 years. So something like, sabi ko nga, you look forward for that thing na, di ba, ali, makakabuo naman kami na makakabili naman kami bahay, makatapos naman yung anak ko, na engineering, di ba? Makatapos naman ng nursing ang anak ko, so something like that. So you look for the, mag-dual ka dun sa plan. Dun sa plan ng family. Para yung kalungkutan mo, mapalitan siya ng mga kaligayahan because of that dreams, because of that goal. Okay? Alright, so, ano pa? Yun. Okay, so, ano-ano pa yung mga, Doggy, okay na ako dyan. Ginagawa ko naman yan, pero malungkot pa rin ako. Kung malungkot ka pa rin because of that, okay? Pwede tayong gumawa ng ibang bagay. Like, ito, common advice to ng mga persons in authority in dealing with loneliness, anxiety. Okay, so like, baka gusto mong linisin yung room mo, di ba? Pag malungkot ka, i-divert mo attention mo, you clean your room, you read, pwede rin mag-shopping, di ba? Pwede rin mag-planning, pwede rin. Kaya sabi ko, 2 days ago, nag-present ako sa inyo ng ano, di ba? Budget ng isang OFW. Di ba nilagay ko doon na dapat ay meron kang ano, ang tawag dito? Isa sa mga plan po ay meron kang budget for happiness. 'Di ba? Sabi ko sa kanya, sabi ko sa inyo, dapat meron panahon na pag mag-shopping ka, kumain ka, mamasyal ka, be like a tourist for a day, once a year, ay once a month, 'di ba? So that is enjoying it, all right? And last sa coping mechanism natin. Ito based from my ano lang to experience. Punta tayo dun sa preventive measure. Yung wag ka nang pupunta dun sa wag mo ay ganito G-Livers. Wag mong pabayaan sarili mo, madala siya sa rurok ng kalungkutan. Rurok talaga ng kalungkutan, no. I-prevent mo na. For example, pag naririnig, alam mo pag narinig mo yung mga kanta, team song mo ng jowa mo dito, team song mo ng family mo, patugtog ka pa ng patugtog, di ba? Eh, ano mangyayari? Siyempre, yung emotion mo, madadala siya doon, makakaramdam ka ng kalungkutan. Di ba? Kung ready na siya. Kung nakakalungkot yung pagtingin sa mga larawan, lalong nakakalungkot, huwag mo nang gawin. So, huwag kang, tama ba yung Ma'am Lovely? Huwag ka nang pupunta doon sa kinakalungkot. Okay, ba't ikaw ba, love, nalulungkot? Ano yung kinakalungkot mong part nung una si Joel? Pag nakakaramdam ako ng team song, gano'n. Ng mga kanta-kanta, di ba? Si Joel, mas malulungkot sa'yo. Ikaw, di ka nalulungkot, no? Siya malulungkotin, no? Kasi siya umalis, eh. Opo. Oo. Mahirap po sa... Kasi ikaw, kasama mo naman yung family mo dito, anak mo, di ba? Yes. Okay. So, that's it. Okay. Alright, so yun. Punta tayo sa preventive. Dapat piniprevent natin ang kalungkutan sa buhay natin. Huwag mo nang hayaan. Yung mga bagay na alam mo makakalungkot sa'yo, huwag mo nang gawin, di ba? Kahit sa hindi OFW, sa ating lahat, sa mga ordinaryong tao, nandito sa, nasa Pilipinas, nasa ibang bansa pala ako, huwag ka nang, kung alam mo yung bagay na yan, makakapagpalungkot. Alam mo yung natanaw mo na yung dulo, tanawin mo kasi yung dulo, kapatid. Alam mo na na, sabi ko nga, in terms of relationship, huwag ka naman magsimula ng isang relationship na alam mo malulungkot ka lang, na alam mo namang walang mangyayari, di ba? And, nakalagay sa board ko eh. May isa pa ako nilagay doon na, nangyari na yan eh, nalungkot ka na before, ulit ka na naman, di ba? Don't commit the same mistakes in life, di ba? Alam mo nang na-depress ka na nung araw dyan, ngayon Diba? Na-depress ka na. Wala ka naman pera. Na, alam mo mga depression kasi yung like mga causes niyan, mga walang team, walang nangyayari sa buhay mo, diba? Na-involve ka sa hindi tamang relationship. So, wag na nating ulitin. Okay? Alright? So, ayan, Doc. Ayan yung mga kaibigan na mga coping mechanism na isang OFW na nalulungkot. Kung nalulungkot ka pa rin ngayon, like, Doc, hindi ko na talaga kaya. Nadidepress ako. Marami tayong mga kababayan na kino-coach ko na kasalukan na di-depress o pa-depress na or katatapos ma-depress. So, kung nasa estado ka ng buhay mo ngayon, if you need help, so message mo lang ako, I can do online coaching, mag-usap tayong dalawa, okay? Alright, so please share this video sa lahat mga kaibigan natin, kahit lalo sa mga OFW at pamilya nila dito sa Pilipinas, para sama-sama tayong mabago at mula natin buhay. Alright, so thank you very much, G-Livers. Enjoy the rest of the day, yan. Let's go, let's go.